Magsa-sound check ng fall. Dito na ako, boy. Maraming benta. Check engine pa rin. 221. Palsin muna natin yung muffler. May resonator na siya. What's up? What's up? So ayan, pupunta tayo ngayon kina Boss Jason. Magte-testing ng magte-testing tayo ng pipe. Magsa-sound check ng pipe. Check na natin mamaya yung pipe. Tabayanan nyo na lang mga amigos. Dito sa mga naka R15 dyan, yan, para sa inyo tong video na to. Hindi ko alam kung meron, kung pang R15 lang yung ano niya, yung elbow niya na meron siya ngayon, o meron pang iba. Tanong nyo na lang natin mamaya si Boss Jason. Dito na tayo kina Boss Jason. Dito na ako, boy. Sorry sa loob. Okay. Maraming benta. Naka-check engine pa rin. Code 21. Shit. Miss you, boy. Miss you, boy. Miss you, boy. Ano, kamusta ka na? Tangina, stuck kami dito. Nakabukas ng aux pan. Kalsin muna natin yung muffler, tapos tsaka natin ikabit yung may resonator. Ayan, ito yung kakabit natin, may resonator na siya. Meron ka nung walang resonator? Meron doon. Sige, testing na lang. Naka big elbow na rin siya, kaya no worries. So ayan, nakabit na. Ano to? Anong tatak na ito? Akrapovic. So Akrapovic, ayan, nakabit na. Tapos yung may resonator na elbow. Ayan, may resonator na siya. Sige, boy, testing. Sound check. Wala pa silencer yan. Wala pa silencer. Walang silencer.
Testing. Putang ina mo, ginagawa mo. Ako, take ba to? Pre. Okay. SC project, nakakabit, walang silencer. Mic, ano natin? Sound check, sound check. With resonator, elbow with resonator, tapos sa SC project, walang silencer. Sarap, di ba? Yeah, with silencer yan, ah. Ganda, di ba? Test ride na natin to, no? Ano, SC project, may silencer.
Yummy. Yummy, yummy. Yummy, yummy, yes, Papa. What a views. Kain na, sarap. Lalo na kung i-remap pa to, no? Yung ECU na ito, tanggalin yung limiter. Ako, napakasarap na ito. Kaso hindi naman advisable na tanggalin yung mga limiter sa motor. Kasi baka syempre sobrang modified na nung performance, bumigay yung mga pyesa. Yan. Kapag nagkarga ka, syempre dun magkakaroon na sa inyo motor mo. So ayun lang naman. So ayun yung test sa sound check natin para sa sound check para sa AC project na may silencer. Yan. Sarap. Saan mo na lang sa amin yung ano? Ito. Salamat. Thank you very much sa libreng pagkumpuli ng... Oh, libre. Ang ano mo? Kailan ba yung jersey? Asan ang jersey? Asan ang jersey? Ano just? Jersey. Riding jersey natin. Wala pa. Tagal naman yan. Ano natin? Baka na, tagal nga lang ADM eh. Pag parating na, dun naman pagpapagawa. Okay. Ano? Sige, nakayo. Aloy. Sige. Tang ina shit. Sarap i-drive na naman ng R15 kaso ayun nga eh. Parang gusto ko na tuloy mag R15 ng po siyang gala. Pero ano naman ako dito, parang ano na ako dito, tawag dito, kontento. Iba talaga yung feels ng R15 eh. Siguro pagka yumaman-yaman na tayo, no? Saka tayo mag R15. So, ayun ano, kung napanood yung buong video eh, ayun nga yung tunog ng R15 with AC project na may ano, na may silencer. Shoutout sa mga naka R15 dyan, mag-subscribe naman kayo para kahit pa na ma-share ko sa inyo yung mga produkto, no? Ni Boss Jason Katahan. Boss Jason Katahan. Yamite. Hindi, joke lang. Ayun, basta magkita-kita na lang ulit tayo sa susunod na video. Please like this video, tapos comment lang kayo dyan, negative o positive, ikaw na bahala dyan, matanda ka na. Ayan na na, Moto Amigo out. Kita-kita lang sa susunod na video. Okay. Alam mo na to, di ba? Ang dumi ng kamay ko, napakarumi ng kamay, di ba? Malinis na pera. So, yan na.